Hello guys, good morning. So today pala is December December 14, 2019 and 10 o'clock na ng umaga. Ngayon pa lang kami nakatapos sa pick up, Diyos ko Lord. Makikita nyo yun sa bago mong papakita ko sa inyo yung video nung mga inano ko kanina, yung dumating at saka yung itsura namin sa namin kanina, pagpack. So panoorin nyo. So, ayun, dahil tapos na kami, black arrow na lang yung kulang na mapipick up. Tatlo yung pick up ngayon, expose, JMT, and then yung black arrow. So, ngayon naglilinis na kami, and si Hagrid, ayun na, siya na nagtutulong magpulot ng mga kalat. And plano namin ilabas yung mga boxes dito na yung ibang mga items kasi sobrang ang hirap na kumuha ng mga items. Kaya ilalagay namin dito, wala kaming choice. Dahil negosyante kami, so kailangan namin ilagay kung saan mas okay lagyan. And ayun, so si Hagrid ay nakapajama pa dahil galing yan sa kabilang bahay. Naki-birthday na nakapajama lang. Birthday ng kabilang bahay. Birthday doon. Nakikain pero nakapajama pa. Sabi ng bata to. So kanina sobrang kalat na kalat dito talaga guys. Napabi. Napan ako. Napa oh. No, sa Beyblade oh. Ay, no. Ayun na, kanilang kana isa. Kana, very good. Kana ba? Kana Beyblade ba? Butangan sa Beyblade kana. My friend siya ay yung bakang babae. Kanya pa yan nandito sa umaga. Bakit parating nakadikit sa'yo yan, be? Let's play with Ashi. So after nito, papahinga lang konti. Tapos ilalabas na namin yung kasi kailangan na namin i-arrange yung nasa loob. Kasi sobrang kalat na kalat yung kasi ang dami namin pinak. Imagine nyo kami lang dalawa ni Papa nagpack ng orders, and I think total of 80 orders, 80 pa no, ayun more. Kami lang dalawa, kaya sobrang as in parang almost 3 days pa no, simula nung nag-sale, almost 3 days. Ay 2 days. Yung sale, marami tayong din pick up, 24. Oo, may nauna na doon. Wow. Pero yung iba, hindi namin pinaship kaagad kasi hindi namin kayang ipack lahat. Kaya, ayun. Pero, I'm happy. Happy pero, sobrang nakakapagod. Pero, thank you, Lord. Ibig sabihin niya, we're so blessed. So, tapos pala dumating kanina yung, alam nyo, almost 3 weeks mahigit itong pinaano ko sa Ninja Van na box ni Hagrid. Sobrang tagal dumating. Akala ko na-cancelled na siya. Pero, tingnan natin kung ano yung itsura. So, ito pa yung mga nilista namin. Grabe yung lista namin yan lahat ng para talagang walang maiwan.
Ayan. Ayan, buksan natin guys. Itsura ko. Tingnan natin ano yung itsura. Tapos kanina, buti na lang yung van nila yung kumuha dito sa JMT kasi mahihirapan yung rider pag ano. Nakakareklamo talaga sila pag pick up sila sa amin kasi ang lalaki ng mga boxes namin eh. Hey, Mikael! Come on, I show you. So, grabe naman pagka-seal dito. Come on, I show you. So, ito na. Sealed na seal siya. Ayan. Ano to, lahat to, mga Bible. Bible choo-choo. Mga books at saka coloring books. May naiwan pa. So, ang pangalan nito is, ang pangalan ng shop? Let me see. Life Books. Life Books yung pangalan ng shop niya. Life Books pa. Ayan, Life Books. So, bumili ako ng ganito, Born to be King. The Story of Jesus, Part 1. So, ano to? Para siyang comics. Ayan. Maganda siya. Maganda, makapal. Tapos, eto, Moses naman to. Para siyang comics book na magaganda. Colored siya. So, si Moses. Meron ding eto, The Good Neighbor. Mga parables to ni Jesus eh. Ayan. Uy, may UP siya konti dito. Pero, carry lang. Ayan. Coloring book. Ayan, the good, tapos, ito din, lahat to pang Bible, ito, Tagalog to eh, parang Tagalog. Tagalog with English na coloring books, dalawa din. And then, bumili din ako nito, 2020 planner na Amazing Grace. Meron siyang, feeling ko maganda siya, kasi meron siyang when God looks at you, He sees a woman who is beautifully perfect and perfectly beautiful. Wow. See yourself as God. So, maganda siya. So, 2020, ito na planner na maliit. And then, meron siyang dito, mga prayers. Meron din siyang inilakit na mga ganito. The life after the storm, God will carry you through. So, meron siya mga ganyan. Para mga bookmark ata ito. So, ayan. So, yan lahat. So, i-arrange ko lang itong mga books niya. Hello guys! Good morning! So kahapon sa 0 wala akong vlog. So today pala is Tuesday. Ashi! Today is Tuesday. Pizza karon pa? So today pala is pizza karon. December 17, 2019. Today is Tuesday and nagumagahan kami. Ayan, nakapagluto na si Papa ng umagahan. And then, maaga kaming aalis ngayon kasi... Ashi, come na, eat na. Maaga kaming aalis ngayon kasi mag-grocery. Ashi, come! Ashi! Ashi, ito, mama, Ashi, ito. Come, eat na. Eat. Ayan, tapos binilan ko pala siya ng bagong lagayan ng pagkain. Kasi, tawag dito. Pangit na yung lagayan ng pagkain. So, ayan, kumakain. Habang kami naman, kakain din. So, tapos, maingay yung ni Hagrid, kanyang sisiw. So, kain tayo, guys. Beef loaf lang yung ulam namin. Tapos, Let's kain ta. Let's pakain. Ng pusa. So, ayan pala yung binili kong bagong dog food, guys. Hindi ko alam na ganyan pala yung itsura niya. Pedigree pa rin yan. Okay, thank you, Lord. Pero parang hindi niya gusto. Kaya hinahalo ko yung kanin at saka yung egg.
Tapos pinipili niya lang yung egg. Kaya nilalagyan namin ng hinuhulog-hulugan namin ng beef loaf. Ayan, kinakain naman niya. Pero ayan, tapos yan, hindi niya masyadong gusto yung dog food. Pero pag wala siyang choice, kinakain naman niya. Diba, Achi? So ayan, tapos na kaming kumain and ayan. Paggawa sa... Where's the price for mommy? Where's the price for mommy? Mommy. Down. Dapat ng mga plato ka.